Hello guys! So ayun na nga, paano ko ba ito umpisahan? So, ayun, usual day ko habang may pasok at magbe-prepare na ako. Ayan yung mga sinampay na nilabahan ko nung Sabado at tinatamad ako magtupi. So, dyan muna sila. So, ayun na nga, maliligo na ako at gagawin ko yung challenge na wear a makeup in your school. Whole day yun. Ay, hindi. I mean, sa buong time namin sa school. Kasi shifting kami. And then, I'll try to wear makeup during my school time. So, mag-shower lang ako and then I'll be right back. Bye! So, ayun na nga. Kakatapos ko lang maligo. At ayun, nakatawel at saka ano lang ako. 2 towel pala. Nakatawel at 2 towel. So, ayun na nga, ito yung mga makeup ko na dito na. Tapos meron pa akong iba dun sa bag. Yan, sa bag na yan. At mag-makeup na ako kasi baka malate na ako. Sige, bye!
ito yung final look ko. At ewan ko kung gusto siya sa camera, pero maganda talaga siya. Mag-picture na lang ako mamaya at papakita ko. Ito, short update lang. So, andito na ako sa school ngayon at kung napapansin nyo, buo pa naman yung makeup ko. At medyo hindi pa naman siya nalulusaw. So, tignan na lang natin mamaya yung results. So, ngayon na nga guys. Kailangan happy lang. Ilaban natin to, sabi ni Barbie. So, buong-buo pa naman yung makeup ko as of, I don't know, mamaya update ko kayo sa time, and then later on, ayan, magta-time check ulit tayo at i-update kung gaano katagal tong makeup na to. Ay, kakahingal. Dito ba yung room ni ma'am? Huwag sa taas pa pala. Perfect. Baon, Mars, kunin na natin. Ayun na nga, nakakita kami ng baon. Balak na naming nakawin. Oh, shit. Kaya pa ba? Hi. So, sa wakas, dito ba? Ha? It's locked. Lock yan, G. Sa kabila rin? Paano tayo makakapasok? What the Akala ko pa naman bukas. Akala ko bukas, Jedy. Ganda ko, no? Hindi. Oh, di sakto mamaya yung first subject namin. Doon na ako sa 4th floor. Guess mo. Magkapag-guess ka, wala akong sasabihin. Time check, 11:34 at medyo okay pa naman yung eyeshadow, kilay, lipstick, foundation, pero yung contour at blush, ewan ko na, 50-50. Hindi ko alam kung bakit sobrang ganda ko. Napatingin si Jedy bigla eh. So ito nga pala yung mascara ang ginamit ko. At it's so beautiful! Anong nararamdaman mo, Jedy, ngayon? I feel so sick and tired. Because? I'm so tired. Because? Numb. Broken down and tired of living life on a merry-go-round. Won't you find a fighter? Best it in you, so we gotta walk it out and move mountains. We gotta walk it out and move mountains. And our eyes up, our eyes like day, our eyes up, in spite of the air, our eyes up, and I'll do it 1,000 times again. For you, for you, for you, for you. After exam, very stressed. Ano sagot mo dun sa ano? Yung sa walo? Hi. Hindi, wala kang sagot. Sinagutan mo yun? Sinagutan mo pa rin yun. Nakakabwisi. Ano sagot mo? Ha? Ano sagot mo? Yung walo, yung elements of fiction. Elements of Fiction. people power. People power. Nakakainis. Walang reviewhan yun, ah.